Ayan, maraming salamat po sa lahat ng tumambay dito kanina kay Sis Mirna, kay Sis Ina Ina Vlog, kay Kapatid Panalo at sa lahat po kay Ma'am Maxine. Maraming salamat po guys. Andito na po kami sa loob ng bahay at kami ay kakain pa lang. Maraming salamat po. Bye. Thank you.